Hello mga kadudong. So welcome to my channel uh, si Dulong sa Japan. So sa channel pa lang uh, malalaman niyo na kung nasa na ako ngayon. So nandito ako sa Japan. And ngayon uh, papaliwanag ko sa inyo kung paano ba ako napunta dito sa Japan. So intro muna ayun na nga pag-uusapan natin ngayon agency na pinag-applyan ko kung uh, paano ako napunta dito so unang una nagpapasalamat ako kay uh, Raymond Bordado sa kanyang uh, pag-refer sa akin dun sa agency na yun. maraming salamat sa sir ano nga ba yung in-applyan kong agency sa Pilipinas para makapunta dito sa Japan? So, ang uh, agency na aking inapplyan ay ang uh, Multi Resources Development Corporation uh, located at number 14 United Street uh, Barangay Capitolio Pasig City Ayan, so meron na rin silang branch sa Davao ang address ay ground floor Fabi Building Pilayo Street, Davao City So sa mga taga Cebu tsaka taga Mindanao na uh, hindi pa nakapunta sa Manila or first time na pupunta na Manila para lang mag-apply ng uh, abroad lalong-lalo -lalo na sa bansang Japan. So meron branch sa Davao City, ito yung kanilang details. And contact number nila. Diyan po nakalagay din yung uh, license number nila ng POEA. Pwede nyo ring i-check sa Uh, www.poea.gov.ph uh, Makikita din nyo, ninyo yung uh, resources Development Corporation na siya po ay legal. So, proceed na po tayo dun sa kung paano ba ako na, nag-apply sa agency. So, una, uh, pin-provide ko yung mga Requirements na kailangan nila. Passport, uh, valid for 3 years. Kahit 3 years pa, three years lang natira, valid pa po yun. Kasi 3 years lang naman yung uh, kontrata nyo sa Japan. So, next is PSA, Bird Certificate, not late registered. Sunod, Municipal birth Certificate or yung tinatawag nilang Buklat. So, sunod ay High School or College Diploma. Form 137 or TOR. Yun po yung naukawa sa uh, High School or sa College. Tapos, uh, Baptismal Certificate kung ikaw ba ay nabinyaganak. And ten pieces passport size and isang three R whole body picture with white background. May important notice sila, applicant should have at least one year experience on position they're applying for. So kung one at least one year daw yung experience nyo sa uh, gusto nyo apply na trabaho. So applicants must not have records or records na nakapunta na ng Japan. Uh, yan, COE, Visa, EOC, etc. Basta yung uh, hin dapat wala kang record na nakapunta ka na dito sa Japan. So, no placement fee ang Japan. Wala pong bayad na kukolektahin sa inyo ng, ng agency. And iwasan lang natin yung uh, mga illegal recruiters. Kasi, Ah, uh, ako naranasan ko na rin yun yung sinabi nilang direct hire direct hiring daw. So napagbayad kami ng pera pero hindi kahit hindi kalakian uh, scam na rin tawag don. So ito yung mga hiring nila. Yan uh, agricultural, dairy farmer, uh, poultry farming, collecting eggs, chicken chopping, welder ah uh, Mig, Tig, Smau. Yun po ay, uh, yung tatlong yun ay babae at lalaki, pwede. Single married. 20 to 35 years old. So, construction workers. Uh, scaffolding, reinforcing bar, tiling, excavating, industrial packaging, plastering, plastering work. Uh, lalaki lang po ito. Must be 20 to 35 years old. Uh, machine operator enlate uh, milling machine operator mga meron din silang bending machine uh, laser machine laser cutting machine uh, basta mga ano uh, machine mga press brake machine so lalaki single or married must be 22 33 years old food processing Uh, babae, 20 to 35 years old. So, kung gusto rin mag-electronics, uh, plastic molding, plastic injection, soldering, babae, uh, single only, walang anak, at 22 to 28 years old. So, yan po yung hiring nila. So, pag pumunta po kayo dun sa kanilang agency, pwede kayo magtanong kung ano pa yung mga hiring nila para makapag- decide kayo kung ano ba talaga yung a-applyan nyo. Isingit ko lang yung ano, uh, requirements nila. Hinihingi din ng agency yung medical records mo. Kasi sayang naman yung time ng employer mo kung makuha ka tapos may problema ka pala sa medical. So, ang mangyayari nun, babalik pa ulit yung employer mo para maghanap ng kapalit, kapalitan mo. So, sayang naman yung time nila. Konting tip para sa mga gustong mag-apply So kung kayo ay uh, hindi pa gaano ka uh, biasa sa sa uh, trabaho na gusto nyo applyan So ito yung uh, tip ko sa inyo Poultry, sa agricultural or dairy farmer So ang tip ko lang sa inyo kung hindi pa kayo masyadong kaya uh, bihasa sa mga trabahong yun. So, mag-search na lang po kayo sa Google and para magkaroon kayo ng mas malawak na idea pagdating sa tatlong yun. Yun, so sa welder, ang maliit lang na welding shop natin, pwede naman siguro makiusap kayo na mag-practice lang doon. So, kahit na walang bayad, wala kayong bayad doon, practice lang para sa experience dagdag. Kasi, ang kinukuha malimit sa welder is uh pulido magwelding yung magandang welding nila kasama sa requirements ng amo ay yung trade test kung tawagin So sa construction workers naman construction workers uh, alam naman natin na basic na yon sa atin uh, lahat tayo marunong mag uh, martilyo marunong tayo gumamit ng metro so konting ano na lang uh, sa mga tools ginagamit sa pang so yun po yung pag-aaralan ninyo uh, machine operator so sa machine operator uh, so ako uh, isa akong machine operator dito sa Japan ang number one talaga na uh, kailangan mong pag aralan dito is yung uh, pagbasa ng plano so, marunong ka muna magbasa ng plano para pagdating ng araw ng interview ay uh, hindi kakabahan kumbaga magkaroon ka ng uh, confident sa sarili mo na kaya ko to ayan so wag lang sobrahan yung confident na yun kasi alam naman natin na lahat ng sobra ay masama next is uh, food processing yun so food processing naman uh, alam naman natin sa ano sa mga pagkain so hindi naman pagkain sa inumin pati sa inumin din kasi meron silang uh, mga food processing yung title dito pero nasa mga paggawaan sila ng mga juice, mga ganun so kung hindi pa sapatan yung kalaman uh, magpatulong kayo kay google uh, electronics so sa electronics naman is kailangan yung uh, malinaw yung mata so kasi yun talaga ang mahalaga sa mga electronics kasi medyo maliliit yung kanilang mga piyesa and sensitive. So, yun lang uh, sa mga sinabi ko. Sana ipulutan yun ng idea para mas mapabilis yung inyong pagtanggap sa agency. Kung gusto niyo talaga mag-abroad, i-push nyo. So, good luck sa inyo mga kadudong. So yung iba kasi uh, nagsasabi na walang pang apply uh, walang pera, walang panguha ng requirements. So ito ang masasabi ko sa inyo. So sa requirements naman kasi uh, hindi lang uh, natural lang na tayo ang kumuha nun kasi tayo ang makikinabang. Kung hindi man natin magamit, uh, hindi man tayo mag mag hindi man natin magamit sa agency na yon nasa atin naman yon nasa sarili lang natin hindi na hindi natin ibibigay sa kanila so hindi sila makikinabang ng mga requirements na kinuha natin so tayo lang din and sa mga sa pera so, sa pera na pamasahe siguro mag magipon lang tayo ng konti maglaan tayo ng uh, konting halaga para sa pangarap natin no sa uh, mga taga ano diyan taga Mindanao bisitahin niyo po yung uh, branch nila sa Davao City so medyo malapit na and hindi pa tayo mga ngambang maliligaw kasi uh, alam naman natin uh, pagka Bisaya is ano na uh, kahit sang sulok ng Mindanao di tayo mga ngamba kasi pare-pare lang tayo ng salita yung may-ari pala ng ano may-ari pala ng agency sila a ah, Nanay Analisa Vargas and si Tatay husilito Vargas. So sila po yung uh, may-ari ng agency na yan. Uh, kaya nila kayong tulungan. So as long as yung uh, eagerness mo na um makapag-abroad sa Japan or matanggap sa trabaho kahit na ilang beses pa kayo nang pabalik-balik nang pabalik-balik dun sa agency nyo para lang mag-apply so tutulungan ka nila para matanggap or matupad yung pangarap mo so kahit sabi natin na bumagsak ka ngayon susunod go lang ng go and malay natin di ba matanggap ka na di congratulations sa'yo basta ang mahalaga is yung nandun yung uh, pupursige. Pag sa sarili mo na mag apply ka para lang, para talaga uh, hindi ka basta-basta bibigay. Isang try, dalawang try, tatlong try, konti lang yan. Basta mag-try ka lang na mag-try. At uh, hindi magtatagal, tatanggap ka na din yan. Kasi yung mga uh, kasabayan ko or mga nauna pa sa akin na ilang try na, hindi lang 10 times, hindi lang 20 times. So, maraming times silang nag-apply. So, ayun, sa tsaga nila, nandito na sila ngayon or natapos na nila yung kanilang kontrata, nakaka-uwi na ulit ng Pilipinas. Ganun lang, uh, try lang ng try. So, kailangan na uh, yung uh, pag-aralan nyo rin yung mga gusto nyong uh, applyan na trabaho para hindi na kayo mga pa. O sa mga nagtatanong na kailangan pa ba mag-aral ng Nihongo o ng Japanese language kapag nag-apply sa agency. So ang sagot ko po ay hindi, hindi po kailangan mag-aral muna or kailangan nag-aral ka na. Hindi po, uh, kahit po ikaw ay hindi ka pa, na, wala kang idea sa Japanese language. So, hindi po required requirements na kailangan ay eh, nakapag-aral ka na or kailangan mag-aral ka muna. Uh, yung MRDC po ay uh, doon na po mismo mag-aral. Kaya ang maganda doon kasi kapag natanggap ka na tsaka ka palang mag-aaral. So hindi ka mag aksay ng pera para sa pag-aaral mo ng Japanese. Kasi once na natanggap ka na tsaka ka na mag-aaral. So, di ba? Mag-aaral kung mag-aaral ka muna, wala kang kasiguradoan kung matatanggap ka ba. So, kung pag uh, natanggap ka na, tsaka ka pala mag-aaral, so sigurado ka na na uh, may patutunguhan yung uh, pag-aaral mo. Diba, yun yung kagandahan sa mga agency sa Japan. And sa mga uh, nakapag aral na ng ano nakapag aral na ng Nihongo or ng Japanese language, so sa interview naman na uh, Tagalog lang din naman ang interview. So, tip ko lang sa mga may alam na sa Nihongo. Once na in-interview kayo, Tagalog, Tagalog lang. wag na mag uh, Nihongo. So, kapag ka sinabi ng, hap, ng amo mo, na magiging amo mo, or ng kung sino mga interviewer nyo, na mag ka, kung, or kung ano man yung alam mong Nihongo, yun lang ang sasagutin mo. Pero, much better na hindi ka na lang uh, kapag hindi nila sinasabi. Kasi yun nga uh, karamihan uh, hindi naman sa lahat eh, hindi ko nila lahat pero meron kasi mga uh, kaso dito na maruno magaling na magnihonggo yung uh, trainee pagdating dito sa Japan uh, may nakasagutan na hapon so ang nangyari pinauwi na lang kasi ang kahit anong mangyari sa kahit anong gawin natin dito sa Japan uh, dayo lang tayo so kailangan tayo ang makikisama sa ka, kanila sa mga hapon hindi lang yung kas, kababayan natin na uh, kasama natin sa trabaho yung pakikisama natin lahat ay uh, igagalang natin yung kultura nila ng uh, buong Japan hindi tayo dapat uh, maging siga dapat eh, uh, natin yung ating pride kung siga tayo sa atin na uh, wag huwag tayong maging siga dito sa Japan kasi ito yung pinapangarap natin na uh, mga pagtrabaho sa Japan kasi alam naman natin na maganda ang sahodan dito and maraming benefits so sana eh, kapulutan nyo ng uh, idea itong video na ito and huwag mong kalimutan i-subscribe And paki-share na rin sa iba para malaman nila or may magkaroon na sila ng idea pagtungkol sa pag apply dito sa Japan. So nagpapasalamat po kay uh, Nanay Lisa at kay Tatay Lito na uh, pumayag na gawin gawan ko ng video yung kanilang uh, agency. So more powers po sa inyo. Naitay, uh, maraming maraming salamat po at Uh, ako ay uh, nandito pa rin sa Japan kung hindi dahil sa inyo ay hindi po hindi ko po matutupad yung uh, pangarap ko na mga pag abroad lalo lalo na sa bansang Japan so God bless po sa inyong lahat and yun lamang po maraming maraming salamat po talaga and hanggang dito na lang po muna yung aking video bye bye